gabi pag-usab, mga angkol o mga auntie. Tugutin ang sab ko ninyo ng mga nagkatahuran. Hello po sa inyo na nakatutoy sa ating programa. At syempre, nandito na po tayo sa ating last hour ng ating programa po mga kabisyo, no? Of course, ang Tutoy na Love. Ayan. Oy, shout out pala sa nagbigay sa atin ng pagkain. Yun yung boses daw ng busog. Okay lang. Oh. Iba yun. Anyways, kumusta naman na po mga kabisyo, no? Sa ating mga nakatutoy dyan. At may nakita ako nag-message po sa akin na grabe pa rin daw ang tindi ng traffic dito sa may bandang Paranaque, no? Grabe na rin. Sa may Fairview, ayun, matik na yan. Sa mga ganitong oras, imaginein mo yan, no? At least kahit papaano po, nakatutoy pa rin dito sa ating programa. Ayan, no? At shout out muna natin yung mga nakatutok po dito. Ayan, si Mingski, senior, lagi nakatutoy. Good evening, Toy. Pa-shout out po sa apo na si Lance na di pa natulog, nakikinig pa sa sounds. Maraming salamat, Mingski. Ayan, siyempre si Jun Salazar din. Shout out! Ayan, angkol sa magandang dilag na pasahero ko ngayon. Uy! Galing kay Jun Salazar. Ikaw, Jun, ha? Lusion ko ng kigol mo. Ayan, si Giovanni Peroccio. Ayan, dagang salamat kaadyo, Toy, no? From Navotas na lang, Toy, kay di ako diri karon na ako'y biyahe charter. Tropang Bel Air Bus Tourist. Tambo Paranaque, Noy Vans from Bohol. Pag Bohol na, Ninja Ray, Mupatay, Ninjo. Ayan, nawala. Ayan po mga kabisyo, no? Yung pinag-usapan po natin kanina, no? Yung mga nangyayari sa Christmas parties. Siyempre, pag wala to, maliban po sa pagkain, abay, hindi po tayo nag-i-enjoy. Totoo yan. Pag sinabi mong party, matik, basic na ba yan? Kailangan pa bang i-memorize? Merong pagkain at merong palaro. Yan, may yung mga palaro, may ilan kasi na naglalaro parang ayaw, may mga umiiwas eh. Alam na po natin yan, ha? Pag may laro kasi, ang mga laro kasi at activities sa Christmas party, eto may mga mahalagang layunin at epekto, ha? Oo, sa mga ayaw. Kasi may mga killjoy tayong mga kakilala na pag nagpapagames, kahit ay hilahin mo, ayaw eh. Minsan nga nagagalit eh. O pag hinila mo ng sobra, minsan na din, pag hinila mo pati yung damit, napupunit. Nagagalit, mag-aaway na. Pastilanan. Kaya sa mga uma-attend po ng mga parties, mga mga tipon-tipon, dapat ihanda nyo po ang inyong sarili na makasali din, ha? Oo, pero alam mo ba na itong may mga activities natin nagkakaroon to ng pagsama-sama. Yan, ang mga larong ito ay nagbibigay ng opportunities para sa mga tao na siyempre magkakilala kayo, magkasundo at mag-enjoy kasama ang isa't isa, no? At hindi lang magkasundot. Maglusiana yung pagkigol. Kasi, di ba, ganun yun, no? Ikaw kasi, tutusukin mo na gamit yung daliri. Ganon. Yan yun, ibig sabihin. Naghatag kini og usa ka higayon alang sa paghiusa og pagbaton og malipayon nga panumduman. You're creating memories po, mga kabisyo. Isa din, pampalakas ng koneksyon. Sa pamamagitan po ng laro, ang mga tao ay nagkakaroon ng karanasan at alaala na magiging daan upang palakasin po ang kanilang koneksyon at samahan. Ayan, dati hindi kayo magkakakilala. Dahil sa mga laro, ayun, nagiging kaibigan na kayo. Hindi lang kaibigan. Siguraduhin mo lang na wala kang asawa. Kasi pag meron kang asawa, ay lusion, yun ang imong kigol. Pampalakas ng kasiyahan. Ayan, tama-tama yan. Ilang araw kang nasa bahay pero pag or sa opisina, walang laro. Pero pag may tipon-tipon, may Christmas party, nako, maganda yan dahil nga nagkakaroon po ng kasiyahan. Oo, at siyempre, pamamahagi po ng regalo. Yun yung pinaka-importante dyan, no? Oo, yung mga regalo, yung mga raffle. Yan! Shout out kay Totoy Bato na nanalo ng tabletop dispenser.
Okay na yan. O kahit ano yung napapanalunan po natin, abay, dapat tayo ay grateful lagi, ha? Kasi swerte ka pa rin dahil nanalo ka. Yung iba, wala nga panalo eh. Yung iba, gusto nga lang manalo ng isang kilong bigas. Ikaw, reklamador ka pa. Lusiyo ko ang kigol mo. Oh, yan. Okay, dito muna tayo ha sa mga nag-comment sa aking fan page sa Totoy Bato Official, no? Ang nakalagay po dito, obligado ba talaga sumali sa mga parlor games yung lahat na mga umattend sa Christmas party? Sabi ni Glenda Abarico, Sandigo. Oo naman, syempre. Para enjoy ang lahat, minsan lang kaya sa isang taon yun, angkol. Kaya dapat talaga wala kang dapat palampasin. Tama. Albert Saluna Amarga. Sabi niya, obligado dapat kasi minsan lang yan na kasiyahan sa loob ng isang taon para masaya. Jessica Gumawon Dinyo, kung ayaw mong sumali, umuwi ka na o umattend ka na ng party, ayaw mo din palang makisaya. Lucio na imkigol na lang. Jobert Vertudaso. Ayan, sabi niya, oo naman idol, para di ka maging KJ. Shoutout na lahat ng Bulacan Overdrive Grab driver, sila Yorme, Rodjan, Gabatino, Cap Jace, Adlaon, ayan, Richard at Marbida at lahat niyo dyan na nakikinig dito palagi sa programang Totoy na Lab. Ayan, sabi ni Evelyn Hernani, pwede kayo na call Totoy Bato para mag-enjoy pod panagsaba. Basta magsabot usa mong mag-asawa na sport lang sa tanang palaro. Base inig kahuman na suko na dahil siya kaselos. Yan ang sinasabi ko. Dapat kasi mga kabisyo, yung mga nag-organize, yung mga nag-host, kung alam nyo po na nandyan yung taong yan na may kasamang asawa, kuya jowa, huwag nyo palalaroin ng kasama yung ka-office mate na yung gamit yung talong at saka yung itlog, di ba? Madalas yan ng dahilan ng away. Lalong-lalo na ngayon, may i-upload na video. Yung mag-comment po niyan, hindi lang po yung mag-asawa, lalong na pag nakita ng mga kaibigan, sasabihin, ganyan pala yung mister mo, ganyan yung misis mo, ang landi oh. Para sa'yo, okay lang sana, pero yung comment kasi, yung mga wild comments na mga nakikilala sa inyo, yun yung dahilan ng away, di ba? Oh, yan ang isa sa mga dahilan din, no? Isa sa mga masasabi natin na nandyan na yung social media. Alam mo ha, dati call, di ba? Auntie, sa atin dati, bihira tayo magkaroon ng video, mas special occasions lang kung mayroong reunion talaga. Yung talagang pinaghandaan, pero pag Christmas party, wala yan. Hindi na kailangan na, wala pa ng video, picture lang yan, no? Usually, dati yan, no? Sa mga 70s, 60s, siguro 80s, yung picture na naka-insert, no? Naka-tuck-in, yan, naka-formal, spooting di ay. Yun lang yung mga pictures. Kumbaga wala yung mga pictures na nagtatawanan. Bihira yun kasi mahal yung pagpa-develop. Mahal din yung film, mga kabisyo, di ba? May 12 films, 12 shots, 24 shots, merong 36 shots, di ba? At minsan din sabi nga nasunog yung negative. Ay nako, sana mag-enjoy po kayo mga kabisyo sa inyong Christmas parties. Kung wala pa, sa darating na mga araw siguro, sa darating na gabi. And wish ko lang po na manalo po kayo at may maiuwi kayong appliance, ha? Hindi yung maiuwi yung ka-office mate. Kay Lucion ko na imong kigol. We only have 13 days bago ang Pasko. Merry Christmas sa'yo, kabisyo. Alright, no, bukas naman po, 9 p.m. till 12 midnight. Dito lang sa 90.7 Love Radio, ang ating programang Totoy na Love. Sasakyan si Ka.